yun noon na nakamove on ka na, anong natutunan mo? Follow your parents. Mr. and Mrs. Yara! Sobrang ready. Title of the song, ma'am? Sarah! Kami not enough? May kulang ba sa akin? May mali ba sa akin? Pangit ba ako? Pangit ba ang katawan ko? Kapalit-palit ba ako? Then why? Bakit mo nagawa ang ulo ko ngayon? Naging meron ako. Ala! Alright! Why is she crying? Oh my God! She really cried. Saglit na. Wait! Saglit na. Wait lang, saglit lang. Parang hindi ito matatapos. Saglit. Umiiyak kasi siya habang tinatapon yung lines. Lalo yung, am I not enough? May mali ba sa akin? Bakit ba ako? Yaya talaga exactly. Iba yung labas niya eh. Pwede ba kitang makatayin sa dito ngayon? Alright. Meron bang pinanggagalingan ang line na yon? Dati. Wala na nag-move on, hindi ba pa? Oh, nag-move on na. Okay. Kung meron kang natutunan sa relasyon mong yun noon na nakamove on ka na, anong natutunan mo? Follow your parents. Follow your parents. Lagi na, pangit ba ako? Kapalit na. Follow your parents. 1 hour later. May boyfriend? Wala. O, mag-eskwela kay follow your parents. Graduate na ka. Follow your parents nga po. Ayoko ng etchusen ah. Natapon lang yung bouquet. Ayan, lapit po tayo dito. Bye-bye! Wow! Oh! Kaya, imong anak ma mo. Oh, shit! Makaintindi ko sa ginikanan na nag-eskwela pa lang. Next one. Labay and go! Come on! Woo! No! Congratulations! We have a winner! Palakpakan po natin siya. Saka, ma'am. Grabe magod ang agaway. Ihatag na to sa iya. First applicant. Akyat tayo sa... Your name is? John. What's your name, ma'am? Precious. Kung magiging ulam si Precious, anong ulam siya? Chop suey. Chop suey. Oh my God. Bakit chop suey? Ayaw ko sa chop suey. Oh shit! Bakit hindi kasi kayo nakakaintindi na ayaw niya talaga. Okay, sir, thank you so much for yan. Ay, chini ko ah. Pag sa mong type na sudan, di ay pabili ka sa chop suey. Humba. Bakit kung ba? Para mahanap. Sir, wala siyang sasabihin kundi, Precious, mahal na mahal kita. Yun lang. Kung na may magkuhan niya, dula na ni. Okay? Ready? That's your line, ha? Precious, mahal na mahal kita, and go. Precious. Right! Uy, fresh. Thank you so much, sir. Okay, 1 to 10, anong rate mo, pre? Answer? Ilan? 7. Oh, at least may pa 7 siya. Hindi siya bagsak pagbigay ng grade number 2. Precious, mahal na mahal kita. Oh, parang yung patulog ko, yung patulog. Matutulog si Miss Precious. Thank you so much. 1 to 10, your rate? 6. So, ayaw niya ng patulog, gusto yung gising. Okay, Precious, mahal na mahal kita. 1 to 10, what's your rate? 3. Nakaramdam siya nga. May bakit. And now let's move on to our 4th applicant.
2, 3, go. Precious. Mahal na kita. So sweet. Ladies and gentlemen. 1, 2, 3, or 4? 4. Oh, no! 4. Congratulations, number 4. Thank you so much, everyone. Number 4, please join us here. Sorry. Oh shit! Eto, huwag kang magsisisi talaga kasi may mga gagayahin kayo. Gagawin ni Dedegan sa kayo, ma. Tayo kayo, ma. Ma'am Ebe na. Saan kayo? Ayan. Sir, dito ka, sir. Ako maghawak na, ma'am, para surprise. 1, 2, 3, and... Shopsoy ka pa, ha? Sige. Groom and bride, it's up to you to decide. Okay lang sa akin, nakakaintindi ako. Alam mo, sir, hindi kasi available ngayon ang home ba? Shopsoy na. Okay, dahan-dahan, upo ka. Paano yung upo na talagang ano? Ay, ay, nako. Ready? 1, 2, 3. Upo. Come on, precious. Hey! Wow.